Sa Purok 5 ng Barangay San Miguel sa bayan ng San Simon, Pampanga, naninirahan sa iisang compound ang pamilya Anosasyon. Ngayong pandemya, hindi lang ang pagkahawa sa COVID-19 ang kanilang iniintindi. Halos sigit isang taon na raw kasing mahina ang dating ng tubig sa kanilang bahay. Gabi na pag may tubig. Pagdating po ng alas 6 ng umaga, wala na po kami tubig. Ay, mahirap ang tubig talaga. Lalo na ako, hindi ko naman kayang umigib doon. Inihingal ako, mayroon akong ika. Dito sa posong ito, kumukuha ng tubig ang karamihan sa kanilang kapitbahay lalo na tuwing umaga. Ganong oras kasi nawawalan ng tulo ang kanilang mga gripo. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi umano mapakinabangan ang bagong tayong tangke ng tubig dahil marumi pa rin umano ang inilalabas nito. Sa katunayan, isang buwan nang patuloy na pinatutulo ang tubig sa tangke upang maalis na ang mga dumi rito. Hindi ito pinapakinabangan ngayon ng mga residente ng San Miguel, kundi naging perwisyo pa. Bakit? Kasi nagamit pa yung electric bill nila, pero buti na lang, binayaran nila worth 40,000, may nagbayad ng contractor. Ang bagong tayong tangke ng tubig ang nakikitang solusyon upang lumakas ang water supply sa lugar. Nasa 5 kabahayan umano ang makikinabang dito. Tiniyak naman ng Municipal Engineering Office na bago matapos ang buwan ay ready to operate na umano ang bagong water tank. Continuous na paandar lang ng 2 weeks, ganon. Sasagutin naman po ng subcon yung electric bill. Pwede na siyang i-connect nun sa ginawa nating AM project. Yun po yung rehabilitation ng mga water line. Handa naman daw magtiis ng 2 pang linggo ang mga residente, subalit ang tangi lang nilang hiling, Mapaandar na itong nawasan bago para hindi naman kami mahirapan. batay sa records ng Municipal Treasury Office, ang naturang water service rehabilitation project sa lugar ay nagkakahalaga ng 6.5 million pesos. Rainiel Pawid, CLTV News.